Hello. October na. Panahon na ng mga monsters, mga kung ano-anong creatures. Creative makeup yung gagawin natin ngayon. May na-stumble akong mga kung ano-anong creatures. Na-inspire akong gumawa ng creative makeup look. Ito yung na-sketch ko. Parang sea creature or parang merman na hindi mo maintindihan. Basta kung ano man. Basta ito yung kinalabasan nung parang naisip kong gawin. Yung part ng bibig, hindi ko sinunod yung sketch. Iniba ko siya. Mas minodify ko pa siya para mas mukhang nakakatakot yung character na gagawin natin. Ito yung essential products na ginagamit ko pagka gumagawa ko ng mga creative makeup. Yan, gagamit tayo ng face paint, yan, iba-ibang colors. Tapos gagamit tayo ng glue stick. Yan, importante yan sa mga creative makeup. Kasi yan yung pang-cover up ng eyebrows. Yan, gagamit rin tayo ng mga eyeshadow para makatulong din yan sa pag-shade ng mga details para mas buhay, mas mag-pop, mas mukhang 3D yung effect. Yan, start na tayo. Nakapag-prep na ako ng skin. Syempre kahit creative makeup yung gagawin natin, dapat ipe-prep pa rin natin yung skin natin. Nag-toner ako, nag-moisturize ako, tapos naglagay ako ng primer, lalo na dito yan sa visible pores, pati dito sa laugh line. Yung gamit ko nga palang contact lens, yung variant nito is Mumei White Out. Ililink ko na lang sa description box yung shop ng The Perfection Shop. Magko-cover up muna tayo ng eyebrows. Gagamit tayo ng Elmer's Washable Glue Stick. Kung tingin nyo okay na yung pagkakatapal nyo sa kilay, patuyuin nyo lang yung glue. Naging transparent na siya. So, ibig sabihin tuyo na siya. Pwede na natin siyang iset ng translucent powder or kahit anong powder na meron kayo. Ang go-to cream product na ginagamit ko para sa kilay is itong EB Advance Studio Finish Stick Foundation. Gusto ko yung coverage nito tsaka talagang natatapalan niya yung kilay. After nating ma-blend out yung stick foundation na ginamit ko, i-set na natin siya ng translucent powder ulit para mawala yung lagkit niya. I-sketch ko muna yung bibig bago tayo mag-proceed sa pag-apply ng white face paint. Proceed na tayo sa white face paint. Ang gamit ko is itong Snazaroo Clown White. Then, gumamit kayo ng white eyeliner para i-cover up yung eyelids para pumantay siya sa buong muka. Ang gamit ko palang white eyeliner is itong Bilena Color Pencil in Pure White. Then, gamit tayo ng white eyeshadow para iset yung face. Gamit tayo ng blue eyeshadow para start nating i-trace yung magiging design ng mata natin. Pati yung eyeliner, pati yung under eyes, pati yung contoured na area. Sa ngayon, okay na muna yung nilagay natin na blue na detail sa muka. Ang gagawin muna natin is yung bibig. Magsa-start muna tayo sa white. Fill in muna natin yung mga ngipin. Tapos after nun, isusunod natin yung gums. Ang brand nga pala ng face paint na ginagamit ko is Glamour Face and Body Art. Now you're my enemy. Kukuha naman tayo ng orange face paint para yun yung magiging base ng gums. Then, kuha tayo ng red face paint para mas madetalyehan pa natin yung gums para mas mukhang nakakatakot palalo.
naman tayo ng brown face paint para mas ma-define pa natin yung mga lalim ng gums. Better watch your mouth, you go end up in a cemetery. 6 feet deep, ain't no heaven. Then kukuha tayo ng yellow face paint para naman maging yellowish yung ibang part ng ngipin, yung mas malapit sa gums. Para mas mukha siyang bulok, mas nakakatakot. Don't keep off my radar, don't become my enemy. Babalik ulit tayo dun sa brown face paint para mas i-intensify pa yung mga gilid nung ngipin, yung mga stain sa ngipin. Ngayon naman, para mas lumalim pa yung ibang part ng bibig, para mas mabuhay pa siya, gagamit tayo ng black face paint. While you still can. Murderers in my town, going straight to war with my lifespan. One shot, just one hit, we'll be going all on your outfit. I won't be so friendly if you become my enemy. Babalik tayo sa white face paint para maglagay naman tayo ng highlights para mas magmukhang makintab yung gums, tsaka mas mukhang buhay pa. Now you're my enemy. Medyo okay na ako sa bibig. Later, pag mas nabuo yung look, babalikan natin siya, double check natin siya kung may kailangan pa ba tayong i-darken, i-adjust. Babalik tayo dun sa blue para maglagay ng mga shadow dito para mas maging realistic yung mga tupi-tupi. Ang gagamitin ko is itong EB Advanced Cheek Color in Poppy. Ilalagay lang tayo ng something para hindi naman siya plain blue. Tayo ng black eyeshadow para mas i-intensify pa natin, mas diliman pa natin yung mga ibang part nung nilagyan natin ng blue. I-shade natin siya para mas mukhang malalim. Kasi alam yun na, mas malalim yung mga features, mas mukhang nakakatakot. I got squad up in these streets that go hard like a military. Don't keep off my radar, don't become my enemy. Think that I loved you. Think that I loved you. Change costume. Now you're my enemy. Apply lang natin yung mga eyeshadow na in-apply natin sa mukha. Yung blue, yung orange, black, yan, para ma-prep natin siya sa susunod pang mga steps. Ngayon, kukuha tayo ng face paint na dark blue para gagawin natin yung mga details sa mukha, yung mga linya-linya. While you still can.
murderers in my town. Going straight to war with my lifespan. One shot, just one hit. We'll be going all on your outfit. I won't be so friendly if you become my enemy. Ngayon, kuha tayo ng orange na face paint para maglagay ng mga irregular na shape dito sa my nose bridge. Parang freckles ng isda. Ganun. Tapos, kuha tayo ng red na face paint naman para i-shade yung loob ng orange. Kuha tayo ulit ng black face paint para mas magdagdag pa ng details dun sa freckles. Tapos na tayo sa makeup look. Ang ganda. Scary na ba? Comment kayo sa baba kung anong masasabi nyo dito sa makeup na nagawa natin. Diba? Mga tanong kayo regarding creative makeup, yung mga materials na ginamit, or kung paano gawin yung kung ano man. Huwag kayong mahiyang mag-comment sa baba kasi baka matulungan ko kayo. Huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa channel ko para sa marami pang looks na kagaya nito. Yan, una pa lang to sa hinanda ko para sa inyo. Follow nyo rin ako sa Instagram, sa Facebook. See you sa susunod. Bye-bye!